Pwede pa sa pwede ko. Ari ba saksak? Saksak ka? Okay na pala, saksak na. Ini 23. Ito nga, parang siya pa rin ako. 23 sa 23 sa balyo. Oo. Duwang step pa pala, dua pa. Oh! Ano ko palitan sa kulbo ko sa loob. Huwag naman dito. Ah. Safety first. May kabit ka lang ano, Mailag na pa rin. power for weld na. Yung pa rin tukod na pala pa rin ano. Napuloy namin dito siya.